Yun, isang masayang araw po sa inyo lahat mga kasolid. Kumusta po kayong lahat? At isang masayang araw din sa iyo, Mrs. Kitchen Camera Girl. Masayang araw sa inyo mga kasolid. Ang episode natin ngayon, hindi muna tayo magluluto ng ulam. Anong gagawin mo ngayong recipe? Magluluto tayo ng dessert. Dessert. Gusto ko yan. Kakaiba, di ba? At ang episode natin ngayon mga kasolid, try nating pagsamahin ito, tsaka ito, saging at itlog equals banana plan. So start na tayo. Siyempre, hihiwalay muna natin yung itlog na pula sa puti. Sasalahin muna natin mga kasolid. So yun mga solid, after natin makuha yung yolk ng 6 na itlog, ililipat na natin dito sa ating lalagyan, yun o, naiwalay na. At lalagyan natin ng isang buong itlog, ito yung pang 7 itlog. Siyempre, babalatan na natin ang ating main ingredients, ang saging nakatan. Sarap niyan. Talaga napakasarap nito, Mrs. Kitchen, no? First time kong gagawa ng dessert, Mrs. Kitchen, ah. Lalagyan nga pala natin to mga solid, 5 saging na lakatan. Kaya natin labasin ang ating Lalamas-lamas mixture. lang. Pero kung may blender kayo, pwede kayong gumamit ng blender mga solid. Pero kami kasi, gusto namin buo-buo yung saging na yung meron ka ba rin makakain na ano? Hindi siya durog na durog na. Yung may makakagat ka pa sa saging. Napakasarap ito. Sarap yun. Wow. At after natin malamas yung saging mga kasolid, lalagyan na natin ng condensed milk, you know. Napaka-easy yata niyan sa kitchen. Quick and easy lang to mga kasolid. Parang easy lang. Yun. See? Siyempre, haluin na natin. Ba't nag-dessert ka man? Para maiba naman. At yung sampo yung lasa ng cake, masarap. Before. Sarap ba? At dahil naka-prepare na ang ating mixture, let's chef, ano kasi to? Banana plan mixture. Gagawa tayo ng caramelized sugar. Brown sugar lang to mga kasolid. Maganda na. At haluin lang natin hanggang sa malusaw yung sugar, hanggang sa maging liquid din siya. Lalagyan natin ng konting tubig mga kasolid para mabilis malusaw ang asukal. Huwag nyo lang iintuan ng paghalo mga kasolid para hindi masunog ang asukal. Papait siya pag Saka low heat lang siya. No? low heat lang dapat. Galing mo. So yun, dahil okay na ang ating caramelized sugar, ilalagay natin sa ating mga tab. Yun o. Kunti-kunti lang. No? Hindi talaga. Mr. Kitchen, kahit dessert, alam niya gawin. Siyempre. Pag-araw siya. Name it, alam niya luto. Ikakalat lang natin mga kasolid. Huwag nyo masyadong pakapuno mga kasolid. Siguro mga 3/4 lang. Aalsa ka na. Saktong-sakto pa tayong pagkatansya natin. Oh. Sa akin yung dalawa dyan. Tatakpan natin mga kasolid. Siyempre, di pa natatapos dyan. I-steam pa natin to, pero gagawa muna tayo ng DIY steamer dahil wala kaming steamer talaga.
DIY lang mga kasolid. Ito yung sinasabi ko sa inyong DIY steamer mga kasolid. Yun o. Nagpakulo na ako ng tubig tapos lalagyan lang natin ng patungan. Yan o. Tapos ilalagay na natin ang ating mga banana plan. Yun o. Napakasarap nito, Mrs. Kitchen. Sobra, oh. Tsura pala. At iluluto lang natin to ng mga 30 minutes mga kasolid. Saktong-sakto. A few moments later. So yun mga kasolid, after 30 minutes, update tayo. Yun no. Ganda ng DIY ano natin no. Steamer. Check natin. Yun no. At papalamigin lang natin to mga solid bago natin mukbangin. So yun mga kasolid, eto na namin niluto, banana flan, yun no. May special guest nga pala kami, ito yung dalawang Say mali. hi. Si Boy Sipat at Tayo si ka, tayo. Baby Hello Girl. guys. Hello guys. Napakasarap ng niluto natin, oh, yun oh. Matikman nga. Wala, matikman nga. Masarap talaga yan. Napakasarap. Kain na tayo. Tingnan natin. Mura na yung dalawang bisita natin. Ubo. Ay, lambot oh. Kain po tayo, yun oh. Stop. Ang sarap. Masarap siya. Tamis. Solid. Sobrang tamis ba o sakto lang? Ito lang. Sakto lang yung tamis niya, tas lasang-lasa yung nilagay natin. Sarap. Saging. Yun oh. Saging. Saging. Sarap. Sarap. Grabe. Nakaputol yan eh. Kain po tayo, Madam Mini Crafty Lady. Sana po gayin yung recipe ko. Boy Sipat, Napakadali oh. lang. Matulis yung siko ni Boy Sipat. Grabe, napakasarap. Yun oh. Kain po tayo. Kain po ba yan? Sarap. Grabe. Banana flan talaga yun. Pwede rin pala gawing banana. Saging. Sa banghandaan, pwede rin pang hinatamis to. No? Grabe. Mama, oh. Yun oh, mga solid oh. Sobrang lambot. Lagi mo lang, kain ka. Kain po tayo. Yeah. Kaya ba itong ginawa mo ngayon ah? Grabe, sarap. Sakto kakatapos lang namin kumain. Paksiw na tilapia po yung May ulam namin. panghimagas tayo. Grabe. Ayun. Sarap na. Share ko lang sa inyo yung nangyayari dito. Uy, ito. Kumagat na kami, guys. Kumagat na kami. Sarap. Hindi mo siya maintuan. Yung lasa niya. Sarap, baby girl. Kain po tayo. Mama na ilo kanina kaya kumain lang siya. Parang may nalalasan ako langka. Lasang langka. Lasang langka yung saging, no? Ah, dahil lakatan. Lakatan kasi. Sarap. Kain po tayo. Paano nakagawa si dating ng ito? Hirap yun. Grabe, sarap. Mahirap gawin. Madali nga lang gawin to eh. Hirap-hirap daw gawin. Yun, no? Bali, apat lang na ano to, yung nilagay natin, apat na ingredients lang. Itlog, condensed milk, saging, tsaka yung asukal. Sarap. No? Sarap. Sarap. May sipa to. Ang tilos ng siko. Tapos lalagyan natin ng
Yun o. Try mo yung ganyan, boy, sipat. Napakasarap. Yun o. Hindi ko ka pa, baby girl. Sabi. Isa na lang sa akin, isang subo na. Hindi, sa akin, anim pa. Mahahapan ako. Tayo ka para makita. Hindi siya nakikita. Yan, subo na. Ano masasabi mo, baby girl? Sarap po. Lakasan mo. Kaway ka sa mga kasolid natin, baby girl. Hili ka, hilo. May gas. Hello, mga katolid. Ay, mga kasolid. Yun o. Napakasarap, mga kasolid. Sabi. Mauubos yata natin to. Parang gusto ko ng lantakan. Yung lalagyan mo siya ng ano, lalagyan mo siya ng saging, tapos yun o. Parang gusto ko ng lantakan. Refreshing. Napakasarap. Gawin nyo ito mga kasolid. Talagang quick and easy dessert, no? Napaka-easy. Yun, At last mura na lang siya, no? Last na lang ako, busog na ako. Nakain ako. Nakain ako sa saging king. Ikaw wala. At mura lang siya. Sabi, sarap. Ano po? Oh, masarap. Hindi siya to. nakakasawa. Masarap siya. May nalalasa na asikan. Parang langka. Hindi lang po saging yung pwedeng ilagay dito. Pwede rin po mangga, ganun. Pwede rin siya. Ube, mga... Basta maging creative lang po kayo. Ano? Hindi, meron kayong condense. May condensed daw. Ano mga bata, nabusog ba kayo? Oo, mga kasolid. Anong masasabi niyo? Masarap ba? Sobrang sarap. So yun mga solid, nabusog daw po sila. Thumbs up Sana kami po dito. nag-enjoy kayo sa aming masayang mukbangan ng dessert. At sana po gayahin nyo ang recipe to. 4 na klaseng sangkap lang, makakagawa ka na ng banana flan. Napakasarap mga kasolid. Banana plan. Kaya dito ko na lang? naman get easy eh. Hanggang dito na lang po mga solid. Maraming salamat po sa panonood. Bye guys. Eh, Kumukuha Mag-ano pa po? si ano.